what's up? Sorry sa akin, nagbabalik. So today, mag-unbox tayo ng group set. Ilalagay natin dun sa ating project na mountain bike. So bumili ako sa Lazada, in-order ko siya noong August 12. So kararating lang ngayon, August 28. So ayun, samahan niyo ako, i-unbox natin. So abangan natin siyang mahulog doon. Sa loob, nabalutan naman siya ng mga foam at saka bubble wrap. So safe na safe naman yung pagkakabalot at saka pagkakalagay dun sa box. So I think ito yung crank. Ilagay natin dyan. So ito yung left arm ng crank. So this is the chain. I think ito yung cogs, yung sunrays na 11 by 4060. And then ito yung RD, ito yung lever. And then may reflective stickers. Grabe. Sulit to. Sakyatan. Malaki. Maski na Mount Everest, maakyat mo na nito. Yan, ganda. And so far sa chain, all good. Tama. Okay, so far so good. Tama. So I think this is the RD naman. So far okay. Tama din. And then ito yung sa may arm. In-order ko pala yung 170 yung length niya. So check natin kung 170. Ayun, 170. Ayun, so lastly yung crank, i-open natin. Ayan. So check natin kung may ma-damage or possible dents. Wala, makinis. So 34 teeth. $170 length arm. So far so good. Ito na siya, na-unbox na natin. All in all, okay naman yung item. So, legit naman siya. Ayan, so for the price, siguro i-comment ko na lang dun sa description. So, abangan nyo na lang dun, tignan nyo na lang dun sa may description or sa details ng video na to. And then, siguro ipopost ko din dun yung pangalan ng seller sa Lazada para may reference din kayo.
So hindi na ako nag-review about dun sa specs kasi hindi ako expert sa mga parts pa. So pure unboxing lang yung ginawa natin ngayon guys. So salamat sa mga nanood ng ating unboxing ng M7000 SLX 1x11 speed na group set. So hanggang sa susunod mga kapadyak, abangan nyo si Corix Suave. Maraming salamat!